Guys, ang gagawin po natin ngayon is mag-unboxing po tayo ng order ko sa Shopee from Novmas Shop. Ito po. Ito palang order ko is contact lens, dalawang contact lens, tsaka isang eye solution. Meron po silang card. Ayan, first time po natin mag-order ngayon ng contact lens at hindi pa natin ito tayo gamitin to. Ayan. Color blue. Ayan, ito na po. Color blue. Yan yung in-order ko. Ayan, medyo light lang. Diba? Ganda. Excited na ako gamitin to. Ito na yung pangalawang order natin. Nakalimutan ko yung hazel siguro to. Kasi first time lang natin mag-order. Ito. Meron ding case. Yung last natin yung unbox is yung Novmas contact lenses multi-purpose solution. Contact lenses solution. Wow, malaki pala siya. So, na-order ko to ng nabili ko to ng 109 pesos. Tapos yung contact lens, nag-sale siya kaya 99 pesos na lang. Doon na po tayo sa ating unboxing and gagamitin po natin yan sa mga makeup tutorial natin. I-upload din dito sa aking YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching!